nakamarinate na to ng salt and pepper. Yan. Ilagay ko na to sa fridge para overnight siya. Overnight ko yan siya nakamarinate ng salt and pepper. Tomorrow night na yan, dinner namin tong whole chicken. I-bake ko to sa oven. Okay, guys. Yan siya. Marinate na yan siya, guys. Ready for bake tomorrow. Yan siya, guys. Ready for bake tomorrow. Yan. Nakamarinate to overnight. Ayan. Ang aking chicken, whole chicken. Nakamarinate na ng salt and pepper. Ayan. Tomorrow night na to lulutuin, guys. Guys, yung aking chicken na nakamarinate whole overnight ba. Yan. Tinanggal ko na sa fridge. At tapos ngayon, ito ang dinner namin. Whole chicken. Baked chicken to, guys. Kaya yan, ito ang mga ingredients niya. Lagyan ko siya ng garlic, ginger, at saka spring onion sa loob ng tummy. Para lumasa siya, guys, kasi naka-marinate lang siya ng overnight ng salt and pepper. I-bake natin to. Kaya ilalagay ko tong garlic, guys. Tsaka yung ginger. Yan, ito yung ginger, guys. Pasok ko na sa loob. Para yung lasa ma-absorb niya sa loob ng sa buong chicken. Yan, ilagay ko yung spring onion, guys, sa loob din para mag-ano siya, absorb yung lasa habang binibake. So, guys, yung chicken, isisiksik ko lang yung spring onion sa loob. Dahil maraming spring onion, guys, nilalagyan ko ng marami para yung lasa, swak na swak ang lasa pag naluto na siya, guys. I-insert ko lang sa kanyang tummy yung mga ingredients. So, ito na, guys. Okay na siya. Na-insert ko na yung mga ingredients. Yan. Nasa loob na siya. Yan. Diba nakita nyo, guys? Para lumasa siya pag naluto na. Kaya isasalang ko na siya, guys, sa oven. So, ito yung oven, guys. Ito siya. Dito ko siya ilalagay. Then, ito naman yung aming ano, guys, yung carbo, yung sweet potato. Yan, yung dinner namin, grilled chicken, at saka ito, potato, sweet potato. I-grill ko lang din siya, guys. Lalagay ko siya lahat dito. Sabay-sabay ko itong i-grill sa oven. Yan lang ang dinner namin ngayon, guys. Sweet potato and chicken. Yan. Guys, ito yung dinner namin ngayon. Sweet potato. I-grill ko siya, guys. And whole chicken. Grilled din siya, guys. I-bake ko sa oven. Yan. Yan siya, guys.
Ngayon, ilalagay ko na sila sa oven. Ito yung oven, guys. Ipapasok na natin yung sweet potato. I-grill ko lang sila. Isabay ko sila, guys. I-grill. Then yung whole chicken. Ilalagay ko din siya, guys. Yan. Ilalagay ko siya. Yan, ngayon. Yan siya. Ngayon, start ko na siya ng iyon natin yun. Ngayon, grill and steam and grill ang gawin natin ngayon na ano. Yan. Then, temperature, guys. Dahil hindi pa ako sanay magluto nito, guys. So, i-120 muna natin. Then, the timer is 20 muna. 20, guys. Start natin. Ayan siya, guys. Waiting na tayo tapos yung 20 minutes na pag steam and grill. Yung sound ng ano, guys, ng oven niya. 18 minutes na siya. Ito, guys, para i-grill na siya ulit. Grill. Sweet temperature. Timer is 20 natin, guys. Ayan. Grill natin. Second attempt, guys. Ayan na. Chicken. Ito siya lang, guys. Ayan na siya, guys. Medyo ko lang. Tanggalin muna natin yung sweet potato kasi batak na. Yan, i-grill ko pa ulit yan, guys, para a bit crunchy. Guys, pagkat this one. Ta-da-da! Ito na, guys, ready to serve.